Heto na ang NBA rasyon. Alam nyo ba na ang naganap na scoring slump ni Lebron James ay ang kanyang pinakamasama sa 21 years ng kanyang paglalaro? Pero tinapos na nga niya yan kanina sa pag-score niya ng 27. Pero alam nyo ba kung ilang beses siyang umiscore ng less than 20 sa kanyang karera? At NBA legend Larry Bird dismayado pa rin hanggang ngayon sa NBA rules na sobrang nililimitahan ang mauhusay na defenders. Pero bago natin pag-usapan ng mga yan, eto muna. Tinalo ng Cleveland Cavaliers ang Boston Celtics. Salpukan ng dalawang top teams sa Eastern Conference. Tinapos ng Cleveland Cavaliers ang 7-game winning streak ng Boston sa isang come-from-behind win 115-111. Binuhat ni Donovan Mitchell ang Cleveland Cavaliers with 35 points, 7 rebounds at 6 3-pointers made. Tatlo dyan sa fourth quarter. Sa 35 points ni Donovan Mitchell, 20 puntos doon, lahat galing sa fourth quarter. 100% din ang field goal attempts ni Mitchell sa fourth quarter. Umabot ng hanggang 14 points ang lamang ng Boston, 12 sa fourth quarter. At 5 points lang itong si Donovan Mitchell sa first half. Pinangunahan naman ng Boston ni Jason Tatum, 33 points, 8 rebounds at 4 assists. Wala si Jaylen Brown kaya ang katulong nitong si Jason Tatum sa opensa ay si Kristaps Porzingis with 21 points, 8 rebounds, 2 assists. At may kasama pang 3 steals. Wala din si Derrick White para sa Boston Celtics pero kahit na wala ang dalawang starters ng Boston ay no excuse dahil gumawa naman itong si Peyton Pritchard ng 24 puntos, 7 rebounds at 3 assists. Sa panalong ito ng Cavs, sila ang nangunguna ngayon sa East at maging sa buong NBA. Minsan nang nagpahayag ng pagkadismaya ang NBA legend na si Larry Bird sa klase ng depensa na pinapayagan ngayon. Ganon din itong si Coach Steve Kerr. Hindi hater itong si Larry Bird ng mga player ngayon. Sa katunayan, sinasabi nga niya na maraming mga mahuhusay na players ngayon at dumadami palalo. Pero sa isang interview noong 2016 sa ESPN, nagreklamo itong si Larry Bird na ang liga daw ay naging offense-driven na. At sa kagustuhan na umiskor pataasin ang score ay inalisan na ng karapatan na maglaro ng depensa ang mga player sa paraang dapat na nilalaro. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Larry Bird na disappointed daw siya sa mga players na the-drive pagkatapos ay tatalon papunta doon sa depensa at makakakuha ng foul. Sa pahayag naman ni Coach Steve Kerr, sumobra na daw ang opensa ngayon. Sa tingin daw niya, hindi naman gusto ng mga fans ang mga score na 152-148. Gusto rin nilang makakita ng depensa. Dagdag pa ni Coach Steve Kerr na hindi naman daw kinakailangang payagan na hawakan yung offensive player. Pero huwag daw bigyan ng reward ang offensive player kung ito ay nagfa-flop para lang makakuha ng foul. Tinapos ni Lebron James ang kanyang shooting slump kanina laban sa Utah Jazz. 27 points ang kanyang ginawa doon. Pero alam nyo ba mga kabasketball, bago ang 27 points na yan ay naganap ang worst scoring slump ni LBJ in 21 years. Yun ay pagkatapos ng laro nila kontra OKC Thunder kung saan tumapos lamang siya ng 12 puntos. Sa puntong yun ang ika-4 na laro kung saan gumawa siya ng less than 20 points. Napakatagal na ng huling nangyari yun. Rookie pa si Lebron James. Mula December 2 hanggang December 9, 2003, gumawa siya ng 19, 4, 8 at 18. At nangyari uli ang 4-game under 20 points ng 2 beses pa sa kanyang rookie year. Bihira naman mangyari yan kay Lebron James. Ang sumunod ay nung 2015-2016 season kung saan gumawa siya ng 19, 16, 17 sa 3-game stretch ng January 15 hanggang January 16. At ang pinakahuli ay ng 2020-21 campaign kung saan si LBJ ay umiskor lamang ng 10, 16, 19 sa isang 3-game stretch. Nitong huling shooting slump ni Lebron, 1 win and 3 losses sila.